Tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, oras na muna natin sa buong kabuluhan is already 10:17 p.m. at kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, nandito pa rin po tayo sa ating programang Secret Files at mapapakinggan po natin ngayong araw na to mga komento ng ating mga kabisyo na nagpadala ng kanilang mensahe. Napakinggan natin mga kabisyo ang kwento ng ating letter sender na nainapi ng mismong pinagtatrabahuan niya. Sa madaling salita, kanyang amo. Nakakalungkot lang mga kabisyo dahil pinapakita dito na ang hirap maging mahirap. Pinipilit ko maging matibay at buo ang aking loob habang binabasa ko yung kwento ng ating letter sender, pero di ko maiwasang malungkot sa mga napakinggan ko pong kwento. Naway sa lahat na may mga pera at kakayanan kumuha ng katulong na nakatutok sa atin ngayon sa programa. Naway itrato natin ng mabuti ang ating mga kasambahay. Hindi po natin nabili ang kanilang pagkatao, kundi sila po ay nagtatrabaho lamang sa atin. Mga kabisyo, sa mga bagong pihit pa lang po ng ating radyos ng 90.7 Love Radio, bibigyan ko lang po kayo ng onting context sa ating kwento ngayong gabi na to. Meron po tayong isang kabisyo na naging kasambahay na grabe po apihin, alipustahin, pahirapan ng kanyang mismong amo. Meron po kasi siyang nagawang pagkakamali kabisyo. Nalaban niya po yung isang mahal na damit ng kanyang amo at nasira po ito. Given na hindi mapipigilan ng amo na magalit, pero para ituring siyang parang aso, parang hayop, na ikulong mo sa kulungan ng mga hayop, mali naman siguro yun kabisyo. Namurahin, saktan, halos apakan na ang pagkatao, mali naman siguro yun kabisyo. At isa sa mga tumatak sa akin kabisyo na linya doon sa kwento ng ating letter sender, yung sinabi niya na sinabi daw mismo ng amo niya na mas mahal pa sa buhay niya yung damit na nasira niya. Kalokohan kabisyo. Isang malaking kalokohan. Nakakapanginig ng laman. Makarinig ka ng ganitong kwento na may among ganito ang ugali. Mamaya natin himay-himayin ang ating mga napakinggan, pero basahin na muna natin ang mga komento ng ating mga kabisyo ngayong araw na to. Unahin na muna po natin si Alejandra Quito
Sabi niya dito, mga kabisyo, DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Sa letter sender natin ngayong gabi na to, ma-advise ko lang dapat isumbong mo to sa pulisya para mabigyan ng leksyon ng ganyang klasing amo. Wala silang karapatan para maabuso ng kapwa-tao. May point si Alejandra, pero alam nyo naman ang batas dito sa Pilipinas. Oo. Totoong hindi bingi ang batas natin. Pero ang hirap kasi ipaglaban ang karapatan mo kapag wala ka namang pera. Totoo yun. Real talk yun, kabisyo. Na ang hirap ipaglaban yung karapatan mo bilang isang tao na ikaw yung tama at ikaw yung ginawa ng mali pag mahirap ka. At kalaban mo mayaman. Hindi man nila kayang bilhin ang batas pero kaya nilang pahirapan ka para tumagal yung kaso. Real talk yun. Yun po ang pinakamahirap na sitwasyon natin kapag mahirap. Pasa pa tayo mga kabisyo, sabi naman dito ni Charles. DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Para sa akin, grabe naman po yung amo. Kasiraan lang ng damit na mamahalin, naging bayulente na kaagad. Minsan yung mga pagkakamali natin, yun na rin ang magtuturo sa atin para matuto sa buhay. Alam mo, DJ Titan Jello, nakakalungkot lang. Dahil ganito po ang nangyari sa ating letter sender ngayong gabi na to. Kung ako kay sender, pwede niyang kasuhan ng Safe Space Act yung may kaya na amo niya. Pero kasi mali rin yung ginawa niya na tumakas lang siya besides na mag-undergo siya ng counseling. At kung hanggang ngayon bit-bit pa rin niya yung trauma na nararanasan niya, dahil yan sa pagtakas niya. Mahaba pa tong komento ng ating letter ng ating kabisyo pero hindi ko na po tatapusin, kabisyo, kasi parang hindi ko lang po nagustuhan yung kanyang komento dito sa ating letter sender. Ito, sabi naman po ni Sir Verto Daso, Nika, sa nararanasan mo, naalala ko yung dati kong amo na malupit din sa kasambahay pero ganun talaga ang buhay. Gawin mo na lang aral yung nangyari sa'yo na makahanap ka ng mga among mababait. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay S. Torgio Brothers, sila Yuki, Marjun at Dodger. Ayan. Sabi naman dito ni Darwin, honestly, pwedeng idulong yung pag-aapi ng secret file sender sa Public Attorney's Office o tinatawag nating PAO. Kung wala namang pambayad sa abogado, well, oo. Mali nga yung ginawa ng sender pero hindi pwedeng manakit ng kasambahay because of that kind of reason. Yan lang po ang masasabi ko, DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Marami pa pong komento dito mga kabisyo na dapat kong basahin pero kulang na po tayo sa oras. At nais ko lang pong sabihin, kahit saan natin tignan, yung pangyayari po sa ating letter sender, nakakaawa po siya. Nakakaawa na alam mo na ngang mahirap, papahirapan mo pa. Nakalungkot lang kasi, no? Parang kapag mahirap ka, wala kang choice.
Mali yung sinasabi ng karamihan na lahat tayo may choice, lahat tayo may choice. Pag mahirap ka, wala kang choice eh. Diba? Real talk yun. Lalo na kapag ganito yung sitwasyon. Nasa sitwasyon tayo ng may nang-aapi sa atin. Sige nga, nasan yung choice natin doon? Choice natin na ipaglaban natin yung sarili natin. Imbis na ipaglaban nga natin, tinatalikuran na lang natin, hinahayaan na lang natin. Kasi nga, wala namang mangyayari. Mayaman yung kalaban. Yun yung nakakalungkot, kabisyo, na realidad sa buhay natin. Ulitin ko, ang hirap maging mahirap. Ito lang po masasabi ko, mga kabisyo, naway nakikinig po ang mga mayayaman nating kabisyo na nakatutok sa atin dito. Kung meron po kayong mga katulong at may kapasidad po kayong kumuha ng katulong, naway itrato po natin siya ng tama. Naway mahalin, ingatan din natin at bigay natin yung kanyang karapatan. Pero, ngayon kasi kabisyo, baliktad na rin po ang pangyayari. Meron na rin po kung mga naririnig ngayon na mismong amo na po ang takot sa katulong. Takot na mawala yung katulong. Takot na mawala ng mag-aalaga dun sa bata. Dalasan nga po may mga katulong din po ng uupak na mga anak ng mga ng mismong amo. Pero, give and take lang sana, kabisyo. Kung alam mo mabait yung amo mo, pakitaan mo din na mabuti. Ganon din yun. Kung alam mong mabait yung kasambahay mo, pakitaan mo din na mabuti. Ganon lang, kabisyo. Naway makuha nyo po ang aking sentimiento ngayong gabi na to. At di ko na po papatagalin pa. Handog ko na munang awitin sa ating mga kabisyo na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Isang awitin na talaga namang pangmumulat sa ating mga mata. Lalo na po sa mga mahihirap na mga kabisyo natin na nagtitiis. Nagtitiis na maging walang choice sa buhay nila. Mga kabisyo, kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Handog ko pong awitin sa inyong upuan by Glock 9. Metro's #1 Love Radio. Basic!